Mga kasaksid, JMJ Agri TV here. So mga kasaksid, papakita ko sa inyo. Ito nga po yung nabanggit na po natin no, sa mga nakakapanood po na video na bagong Kiyasa Plus mga kasaksid na lithium na ang battery. Talagang napakagaan nito mga kasaksid. Hindi katulad nung una na talagang mabigat at malaki rin yung battery. Ito mga kasaksid, mas matagal na siyang masira at talagang mapapakinabangan niyo siya syempre ng mas matagal dahil yung battery niya ay hindi na madaling masira. Kaya mga kasaksid, syempre available yan dito sa AJ Farm Tech. Syempre meron din sa TikTok at meron din sa Shopee mga kasaksid. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng sprayer na malakas, yan 20 liters at talagang matibay mga kasaksid, andito na ang Kiyasa Plus Dual Pump knapsack sprayer mga saktin. Siyempre available din yan dito sa ating package 1 no, na pag nag-avail ka ng Goshen ay meron kang matatanggap na free Kiyasa Plus na dual pump knapsack sprayer mga saktin. Let's go! Sige sir. Ito po yung bago nating Kiyasa knapsack sprayer. Okay, Kiyasa. Bali- Ano yung ano nito sir kaysa sa luma? Yung advantage niya? Advantage po niya, mas magaan na po siya. Kaysa yung una po natin na product. Sobrang gaan po niya. Tapos ano yung ano niya sir, yung pinalitan sa kanya? Bali, yung battery po niya. Battery. Bali, yung battery na po niya, lithium na po, magaan, kaya gumaan po yung unit. Okay, ganyan. Parang kayang-kaya niya na ano sir no? Mas matagal po yung Mas niya. matagal. Yung Ilang power oras niya. kaya sir yung ano, mga ilang load? Yung load po niya, mga nasa... Kasi yung dati, sir, yung LED na battery, Parang umabot 20 ng no? 20 hours. 20. sa oras po ba? Oo. Yung iba, hindi ba sa karga, boss? Ito yung dati nating Ayun, ito battery. yung dating battery. So, Mabigat no? ito yung size difference niya. Oo nga. Oo. Oo. Halos mga 1.5 kilo din ang Nabawas no? Oo. Dito, sir, na-try namin. Mas matagal siya ng siguro 1.5 oras din o 2 oras. Dire-diretsong ano sir? Oo. Ayun, sabay yung makina nun sir. Yes, sir. Sabay yung makina. Ayun. Pero depende pa rin sa sir, sa conditions. Minsan mas matagal ng konti, minsan mas konti. Pagka depende kasi sa gamit kung dalawa o isa lang. Ganun. Mas matagal kung isa lang. Yes, sir. Kung dalawa, parang abot na 1 oras. Opo. Higit sabihin na natin. Ayan, mga saksi, dito na yung bago, magaan-gaan na to. Kaya hindi ka na magkakaluslos dyan. Add ko lang din. Add ko lang din pala. Sa lithium battery, mas matagal yung charge cycle niya compared Okay. So, mas matagal siyang masira. Kahit na ilang beses yung cycle. Mas marami siyang charge cycle compared sa lead battery. Mga ilang oras sir tinatagal yung charging bago ma-full Charge charge? cycle. Hindi ko sure kung paano kung ilang oras. Hindi pa namin na-testing talaga. Okay. Yung talagang pinaka-full charge yan. Opo. So yun mga saksid. Bagong-bago kasi. Bagong-bago. Bagong-bagong dating lang yan dito. Siyempre available din yan dito sa TikTok. Kaya pag nag-check out kayo doon sa TikTok mga saksid. So yun, yung bagong ano nila. Hindi na kulay gray. Ito yung kulay niya dati. So yun, green na mga saksid. Yan yung bago. Saksid ito yung battery ng ngayon na lithium sir no. Tapos ito yung old yung dati. So malaki ang diferensya ng bigat niya mga saksid oh. Parang kasing timbang sir ng yung ordinary na knapsack sprayer. Mas magaan mo din. Masagan. Masagan pa. Saksi. Parang battery na lang ng mga power tools. Power tools. Yung Parang ganun. battery ng power tools. Parang ganon. Ganon yung niya. So yun, sige sir. Thank you. Kiyasa. Yung buga niya. Yan, sige. Medyo itaas yung ater ante. Yan. Ay. Yan. Ito balik.
Ito naman mga kasaksid, ang sprayer naman na 4-stroke naman ito kaya talagang malakas mga kasaksid. Yan, ito naman po ang kanyang buga. So yun, dinemo natin para makita natin kung gaano nga ba kalakas ang buga ng kanilang sprayer na 4-stroke mga kasaksid. Ito naman mga kasaksid ay 2-stroke naman na nilalagyan pa ng tuti. Kaya mga kasaksid, ito naman ang buga niya, ang kanilang 2-stroke na sprayer, power sprayer mga kasaksid.